kami din dahilan ko bakit pinakayo sa po. Bakit na din yung masukti, yung mga tiro. Bakit na din ang loob. Nakulo na sa mga po. Dahil sa mga sugoto, wala hindi kayo na may mga malagitang po. Na mga lulog po, yung nanagaan mo. Ay ito wala yung lulog na yung mga gagawin na naman ang po. Ayaw wala magpaawat, dire-diretso wala ka patuloy na mga bahay sa labas na katatakpan. Para